kawawang sakit na bumabagabag sa atin. Ang panlaban, lakas ng katawan. Pag mahina ang katawan, madaling magkasakit. Kailangan ng tamang Ayan, panlaban. Ayan, magandang magandang umaga po sa eh, lahat e, ng nakatutok ngayon sa Tuesdays sa Doktor, with Right Inumin ng sa vitamins at maintenance medicines. Para kung tablan, kayang lagpasan. Kaya huwag magpanik, magpalakas. Lakas ng katawan ang panlaban. Paalala mula sa tamang alaga ng Right Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat na nakatutok ngayon sa Tuesdays with RightMed. Ako nga pala si Kaiser Estrada, ang inyong host para sa episode na ito. Ngayong typhoon season at panahon ng baha, hindi lamang lagnat, pananakit ng ulo at katawan ang dala ng leptospirosis. So alamin natin ang iba't ibang nakakabahalang epekto ng leptospirosis ngayong umaga sa Tuesdays with RightMed kasama si Dr. Sally Jane G. Velasco Aro, MD, FTPS, FPIDSP, and Pediatric Infectious Disease Specialist. So ayan, magandang umaga, Dr. Jing, at welcome sa ating programa na Tuesdays with RightNet. Magandang umaga, Kaiser. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng kasama natin ngayong umaga, no, gumising ng umaga para makasama natin sa isang oras na naman ng makabuluhang talakayan at diskusyon sa napapanahong topic in which you mentioned about leptospirosis. Correct. Kasi uh, recently nga po doc, 'di ba? Na lahat naman tayo naranasan natin, 'di ba? Na it's typhoon season. Madaming yeah. uh, madaming parte ng Metro Manila at hindi lamang Metro Manila kundi buong parte ng Pilipinas nagkakaroon tayong mga flooding at mm -hmm. isang sakit na nakuha natin, 'di ba? Mm -hmm. Sa paglusong natin sa baha ay ang leptospirosis. So ngayon, yeah, yeah. at least kahit pa paano, Dr. Jing. Alam mm -hmm. alamin natin kung ano ba yung mga facts at ano yung mga myths tungkol sa leptospirosis. Ano ba yung mga uh, totoong uh, impormasyon na dapat nating paniwalaan? Paano ba natin ito agapan at paano natin may iwasan yung pagkakaroon ng sakit na ito? All right. So, yeah, sige Dr. Uh, Rajing, balita ko meron tayong uh, manaman na discussion this morning, and I think I would uh, you know hand it over to you to discuss. Um, yung mga facts and myths ng leptospirosis. Okay, salamat kay sir. So ito po mga nakikinig po sa atin, uh, para sa inyong kaalaman, para naman maging confident kayo, kayo ba ay nakakaranas ng mga simptomas ng leptospirosis o ano ba itong nararamdaman ninyo? So kaya nandito tayo para malaman natin ano ba yung totoo, ano yung mga hindi totoo, yung mga haka-haka natin at kailangan ba natin ikatakot itong mga bagay-bagay na ito. So simulan natin. So sa umagang ito, pag-uusapan natin, syempre kung ano yung nagiging sanhi o dahilan ng leptospirosis. Paano ba nakukuha ang leptospirosis? Paano ito na at ano, syempre ang gamot, meron bang gamot sa leptospirosis. At ang pinaka-importante na dapat nating malaman ay kung paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng leptospirosis, no, Kaiser. So, mm -hmm. simply put, ang leptospirosis matagal na panahon na natin itong kilala sa buong mundo. Ah uh, it could probably be a hundred years ago, no? Since man came into contact with wild animals, so ang lagi nating tatandaan itong leptospirosis ay sanhi o dala ng mga hayop. At ang pinaka na associate na na hayop sa leptospirosis ay ano, Kaiser? Pag narinig mo ng leptospirosis, yun ay ang mga daga. So yung clarify ko lang do, kasi for me also, di ba? As lay lay person, all that I knew is nang gagaling lang solely from mga daga or ihi ng daga yung leptospirosis so i think tama ba yung pagkakaintindi ko na hindi lamang uh, galing sa daga yung uh, sakit na leptospirosis sige mamaya titingnan natin Okay, nga. part so, yung, part 'yan yung, ng facts and myths natin yes gawag. yung uh, ang iyong pag-iisip o oh, haka-haka ba yan na dagalang ba dapat ang ating katakutan o oh, meron pang iba as we go along our discussion. Pero magandang magandang katanungan niya no kasi iniisip natin ah dagalang yan eh wala naman kaming daga sa lugar namin, di ba? O yung iba ibig sasabihin nila hindi naman kami lumulusong sa baha eh bakit magkakaroon kami ng leptospirosis? So bahalang ba ang maaring magdala nito? So as I go along, so silipin natin So, ang unang-una nating fact or myth question. So, sinasabi natin, kawawa naman tayo kasi nasa Pilipinas tayo, tayo lang ang katangi-tanging bansa na merong leptospirosis. Tama ba yan? So, bakit naman ganun? Pilipinas lang. So, sa tingin mo, Kaiser, tayo lang bang apektado ng leptospirosis? Tingin ko, hindi naman kasi may mga wild animals din siguro and mga infestation ng rodents or rats sa iba't ibang parte ng mundo. Correct, de ba? Hindi lamang po tayo. So wag po kayo mag-aalala. Huwag kayo mag Hindi tayo lang Pilipinas ang natatanging may kaso ng leptospirosis. At tama si Kaiser, no? Maraming infestation ng daga. Saan ba natin common nakikita infestation ng daga? Sa mga daan, sa mga sewers, sa mga basurahan, in public places. Correct no so kung saan may pagkain kung saan may basura may daga yan yung problema natin so kaya hindi lamang po Pilipinas no hindi lamang po problema yan ng Pilipinas in fact ang leptospirosis sinasabi yan widespread pwedeng temperate ibig sabihin mga malamig na lugar or mga tropical regions katulad ng Pilipinas ang maaring magkaroon wow. ng leptospirosis Uh, sinasabi rin na maraming underreported, ibig sabihin hindi nare-report itong mga kaso ng leptospirosis. So mamaya malalaman natin bakit kaya isa sa mga katanungan na maisip natin, madali ba itong madiagnose? Yun yung isa nating sasagutin. So maya-maya lamang, no, kay So sinasabi natin na annually, uh, marami ang nagsasuffer from leptospirosis at yung iba sa kasamang palad na maaari ding ikamatay ang sakit na ito. So, ito sa so isang pag-aaral, this is a very old study, no? So, 2012 pa ito. So, 8 years ago pa ang data na meron tayo, no? It, has, it hasn't been updated yet. But, if you look at the mga bilog, no? Ito yung mga bansa na nagre-report ng mga Ah uh, uh, outbreak ng leptospirosis. Syempre, kabilang na dyan ang Pilipinas. Ito tayo, no? Mm -hmm. So nandyan pa rin ang Pilipinas. So at kung titingnan natin sa dos ang Pilipinas number 26 sa mga bansa. So hindi tayo na hindi tayo katangi-tangi na may leptospirosis, but sad to see, eh, kasama pa rin tayo sa mga top countries na nakaka-experience ng leptospirosis ang Pilipinas bilang uh, tropical country. Ah okay. uh, at nabanggit mo kanina no, isa sa mga nagigim problema natin ay ang ang leptospirosis lalo na tuwing panahon ng pagtag-ulan o bagyo. At ang pinakamataas na na-report na mga datos ng uh, high incidence of leptospirosis sa Pilipinas ay nung nagkaroon ng bagyong Pepeng kung natatandaan niyo or ito pinaka-famous ito, yung Ondoy. No, marami tayong na-report na kaso ng leptospirosis lalong-lalo na sa Uh, northern part of Luzon ng ng Philippines ito'ng nakikita ninyo sa inyong screen sa ngayon so talagang naassociate siya sa baha ang leptospirosis at tayo nakapagtala ng uh, uh, malaking prosyento ng mga apektado ng leptospirosis sa mga panahong ito ito alam niyo ang undoy maraming uh, na nawasak at nasirang mga uh, bahay kabuhayan dala ng matinding bagyo dala ng Ondoy at gusto kong ipakita sa inyo datos na ito. Ibig sabihin lang nito, walang pinipili ang leptospirosis, mapabata hanggang sa pinakamatanda hangga't meron kayong exposure wow. doon sa tinatawag nating agent na nabanggit ni Kaiser kanina ay madalas sa mga daga. Pero mamaya malalaman natin, meron pang ibang maaaring magdala ng leptospirosis. So lahat ng age group. So Kaiser, hindi ibig sabihin uh, na andito ka sa mga 16 to 20 years old, no? Male. So there's a high risk, no? At ito ang, ang natala nila, madami ang nagkaroon ng leptospirosis noong 2007 ito, na datos ng 2007. So walang pinipiling edad. Uh, uh, um, although mas marami ang nakikitang uh, sa male, no? Or marami ang natalang mga pasyenteng lalaki noong naganap na mga na, na, na bagyo na nakaraan at nagkaroon ng leptospirosis. Ngayon ngayon po ba Doktora Jing may tanong ko lang ano? Hmm. Uh, kamusta yung cases natin based on your experience also sa pag-round sa mga ospital lalo na ngayong kakatapos lang nung bagyong Ulysses na kahit paano 'di ba medyo maraming uh, flooded areas around Marikina hmm, area ay. at kung saan-saan sa amang parte meron na ba tayong naitalang cases ng mga taong nagkaroon ng leptospirosis. So, uh, magandang katanungan 'yan, no, at uh, alam ko ang ating mga tagapakinig ay interesado din malaman 'yan. Sana naganap na pag-uusap din ng Department of Health, pinag-uusapan din at marami rin silang mga paalala tungkol sa leptospirosis. Ang kagandahan, sa nakaraang nakalipas na isang linggo ay wala pa tayong natala na mga kaso ng leptospirosis, pero malalaman natin din mamaya kung dapat ba maging kapante na tayo one week ago, walang leptospirosis, ibig sabihin ba safe na tayo? Pero ang kasagutan dyan, ang simpleng kasagutan dyan, ay hindi pa rin po tayo ligtas kasi maaari pa rin No magkaroon ng sintomas ang isang pasyente even in the span of one month no or so wow. 28 days ang titingnan natin so nakalipas lang isang linggo maswerte wala pa tayong natalang kaso pero hindi tayo pwedeng magwalang bahala lalo na kung may significant exposure nga sa flooded waters. so ah uh, kampante okay. tayo ngayon pero kailangan ay pakiramdaman natin ng ating mga sarili sa maaring magdevelop develop ng mga symptoms o sintomas na maari nating maramdaman anytime. No? Anytime hanggang sa second week or third week of December. No? Alright. So, so Doktora Jing, tama, tama yes. po ba yung assumption ko na may incubation period din ito? Yung mga symptoms nito, hindi siya agad-agarang nakikita after one or two days no? Yes, uh, so kunyari yes, meron tayong exposure ngayon. Maaring mm -hmm. after two weeks, after three weeks, saka natin malalaman to. Okay. Tama ka, no? Tama, tama ka dyan, Kaiser. So, may mga pasyente na short as short two days, maari na silang mag-manifest ng simptomas ng leptospirosis. May mga ilan naman ay after mga twenty uh, 28 days pa, no? Or halos mag isang buwan na yung kanilang exposure. Maaalala lang, naku, meron pala akong exposure sa baha or naglakad pala ako sa baha ng ganitong panahon during Ulysses. At kung bibilangin mo, naku, maaari pa rin palang leptospirosis because the incubation period can be, can range from 2 to 28 days. no So yan yung usual na range wow. ng ating leptospirosis. At kilimitan, tinatanong natin dahil panahon ng COVID ngayon, no? Ang COVID, alam natin, virus. Pero si leptospirosis ba ay isang virus o isa ba itong bakterya? Magkaiba kasi sila, no, Kaiser? So, ito yung ating fact na sasabihin. Is it a fact or a myth? Ang leptospirosis is a bacteria. This is a fact. No? So, Papakita ko sa inyo ng mabilisan lamang po. Itong itsura kaya sa tinatawag na leptospirosis spiral sa spirochetes ang tawag sa kanya no. Dahil sa pagtiningnan po siya sa uh, microscope, ang itsura po niya ay parang spaghetti, no? Yung curled spaghetti. Uh, maninipis sila at maliliit. Hindi nakikita po ito ng naked eye. So kailangan gumamit ng uh, microscope. At uh, itong mga leptospirosis na ito ay kinabibilangan ng mga mikrobyo na tinatawag nating bakterya. Hindi sila virus, but sila ay mga bakterya. Isang grupo pa ng mga mikrobyo na nagdadala ng sakit. At ang leptospirosis gusto nito sa moist environment, kaya nga gusto nito sa baha. At uh, pH na neutral, so 7, no? And, pero sila ay madaling mapatay ng salt water or kung acidic yung pH. So may epekto 'yon sa ating uh, bacteria. Okay, sa tatandaan natin kaya siya leptospirosis dahil sa kanyang itsura sa microscope. eto na yung katanungan mo, Kaiser, no? So, tayo ba ay makakakuha lamang ng leptospirosis from wading in flooded water? So, ano sa tingin mo, Kaiser? Tingin ko hindi. Ay... Hindi na siya dahil sa flooded waters lamang. Tama. No, this is a myth. So baka ang kinakatakot natin ay nako hindi naman ako nagla naglakad sa baha pero nabanggit ni Kaiser kanina ang uh, ang mga rodents o mga rats pwedeng magkaroon ng infestation hindi lamang tuwing panahon ng pagbaha. So tatandaan natin sino ba ang nagdadala ng infeksyon? at ang nagdadala ng infeksyon ay hindi naman lang surviving during rainy seasons but all year round marami kang carrier o nagdadala ng sakit at tinatawag natin nga commonly associated sa mga daga pero hindi lamang po ang daga ang maaaring magdala nito maaari din po ito yung mga cattle, mga kabayo, sheep, goat, pigs at dogs na infected din po ng uh, leptospirosis so mamaya malalaman natin pa ano ba tayo paano ba papasok ang leptospirosis sa katawan at paano ba maaaring magkasakit ng leptospirosis pero sa puntong ito gusto kong ipaalala sa inyo na Maari tayong makakuha ng leptospirosis sa ibang mga hayop, sa mga mammals, no? Uh, hindi lamang po sa daga. Kaya hindi lamang po ito makukuha sa baha. Bagkus, may mga risk factors. So sa palayan, no, habang nagtatanim, maari po kayo magkaroon ng leptospirosis. Sabi natin, ang leptospirosis o ang leptospires, gusto niya sa moist area. So Maari niyong makuha ang leptospirosis sa pagtatanim o yung mga nag-hunting okay? o nangangaso. Tapos pag nagkakano, kasi di ba, uh, exposed kayo sa water, kung saan merong tubig, mga water sports, at mayroong mga hayop sa paligid. Tayo kasi, di ba, tropical country, hindi natin maiiwasan yan. At may moist na lupa, maari itong maging... Uh, or magdala ng leptospirosis. O halimbawa, nag-swimming lamang kayo sa batis o sa isang ilog. Hindi nyo alam ang paligid. Diba? So, at marami palang daga doon sa farm o mayroon palang uh, uh, baka o kalabaw na infected with leptospirosis at, uh, na, at, at nag-umihi doon sa body of water na yon So, maaaring kayo ito, nagsiswimming sa isang nearby area, eh map maaaring matalasitan ng tubig na yon na infected ng leptospires na tinatawag natin maaring pumasok ito sa inyong mga mata o sa inyong uh, uh, sa inyong ilong, bibig at maaari kayong uh, uh, ma-infect also ng leptospirosis or ng leptospires na ito. So any contamination sa tubig, sa putik or sa even sa lupa or sa soil ay maaari kayong at risk of leptospirosis. So, eto, ito yung ito uh, yung uh, isang diagram na nagpapakita nito, no? So, kung flooded water, kung sa pagtatanim, sa mga hayop, ang so kawawa yung tao eh, tayo kasi yung nagiging uh, parang pinaka nagsasuffer, no? So, na sa, dala ng leptospirosis. O, oh, so tama ka kay Sir, nakukuha siya sa ihi. No, sa ihi ng uh, ng daga o ng hayop na uh, infected with leptospirosis. Kaya so, paano eh. ba nag paano ba nagkakaroon ng infection yung ihi or kunyari, di ba? Of course, uh, I think katulad din ito ng dengue, di ba? Na natutunan ko rin actually dahil sa Tuesdays with Right Med. So, magandang-magandang programa yung Tuesdays with Right Med dahil hindi lang yung mga viewers yung maraming natutunan, kahit ako na nag host hmm. ng Tuesdays with the right med. Sa dengue daw po kasi, Dok, uh, kaya siya nagkakaroon kasi pasapasahan yung virus. For example, uh, may isang dengue carrier na mosquito. Ipinasa niya ito sa tao, tapos yung kakagat na uh, mosquito sa tao, magkakaroon din siya ng dengue. So para siyang spiral na uulit ng uulit yung dengue virus na magpapasahan. Dito po ba, Dok, paano nagkakaroon ng infection initially yung mga hayop na pwedeng mag Uh, makahawa or mag-cause mag ng leptospirosis sa tao. Paano ba siya nag-o-originate? Okay, so sabi natin, ang leptospirosis or ang leptospires, natin ang leptospirosis kasi ang sakit, ang leptospires ay na, namumuhay sa lupa, no? So maaring nagkaroon ng infection, so pa, pa, palipat-lipat yan, nagsasalin-salin. So sa lupa, andiyan ang mga daga, andiyan ang mga hayop, at ang uh, Leptospire ang Leptospires ay nandiyan lang uh, living freely no sa ating environment at uh, it gets into the system of yung mga rodents, wild animals at uh, nagkakaroon ng avenue for spread of infection kasi kinakailangan mo ng, uh, ng tubig, no ng something that's wet in order for the the the, the bacteria to kasi para mag-swimming siya di ba? At ku halimbawang meron kang open skin or sugat itong tao uh, or kahit man hayop no maaring pumasok sa kanya yung uh, mikrobyo or yung bakterya na maaring magdala ng sakit ng leptospirosis so sa tayo sa tao hindi tayo makakahawa sa iba pagkus yung mga hayop na nasa paligid natin ang magdadala ng sakit sa atin yun yung nagiging problema eh. hindi masyadong magmamanifest ng sakit yung mga hayop pero tayong mga tao can't suffer from the consequences of leptospirosis. Or meron din namang mga alagang hayop na dinadala sa mga vet din, no? na affected pala ng leptospirosis, madadiagnose din ng leptospirosis. So, um, ganoon ang proseso kung paano natin maaaring magkaroon ng leptospirosis, no? Okay. Ngayon at least malinaw na para okay. sa akin personally at para sa mga manonood natin ngayong umaga on how Um leptospirosis can be transmitted and kung paano ito nakukuha ng mga tao. All right. Yeah. So um, having said that, isa sa mga iniisip ng mga tao at kinakatakot, I think ito rin isa sa mga worry mo. Yun lang ba talaga ay nakukuha sa ihe at kapag na-expose ka sa sa water or any form of water, mud or uh, or soil. So kaya ang katanungan 'Di ba maraming mga daga, sabi mo, infest, may infestation ng mga daga. Ang leptospirosis ba ay maaaring matransmit sa contaminated food or drink or uh, I, I remember previously may mga news or mga fake news na lumalabas na sa Coca-Cola drink or sa mga sodas daw no na naihian ng daga ay maaari daw ba itong maging sanhi ng leptospirosis. So this is Kaiser Amen. Amen. Okay. Mm -hmm. So, patingin ko sa explanation ko kanina, masasabi mo kung bakit. ba? Diba? So, tandaan natin na ang leptospirosis, madali siyang mapatay sa init at ayaw niya ng dry. Okay? So, ayaw din niya ng salt. ba? Diba? So, ma-expose lang siya, mag-dry lang siya diyan, Hindi ito nangangahulugan na ito ay makakapag-spread ng sakit. At sinabi natin, through open skin, Or mucosa ang route of entry ng leptospire sa katawan ng tao at not through contaminated food and drink. Maaari kang magkasakit no through contaminated food and drink kasi medyo madumi naman talaga ang uh, uh -huh. mga daga. Pero magkakaroon ka ng sakit sanhi ng ibang mikrobyo. No? So sanhi ng ibang mikrobyo. So two way din 'yon eh. So kung nililinis mo kahit so 'yung iyong soft drinks bago mo ito inumin. That's a good practice also, no? Uh, because you actually can get other microbes or infection, not just leptospirosis. But the thing is, uh, sa mga datos, ay hindi ito nakikita sa mga dried urine from uh, from animals kung ito man ay may contact sa food or drink. At mm -hmm. ang importante din naman, syempre, dapat lulutuin natin maigi ang pagkain. Diba? At hindi tayo kakain ng raw food Uh, kalimitan kasi na associate ito sa halimbawa sabi natin sa mga farm may mga naglalarong mga daga no sa mga palayan di ba sa mga pale or stored na mga stocks of rice so maaring silang umihi doon at na may dala silang leptospirosis pero nag dry out na di ba so hindi natin na uh, hindi ito kinakikitaan ng transmission or route of transmission through food especially no we encourage that the food be cooked properly kung sa tubig naman, it should be boiled properly. No? So, the item must be cons uh, the item should not be consumed without cooking or washing. So, yun ang uh -huh. Ang natin. At, yun nga, hindi lamang leptospirosis ang may iwasan natin dyan, kundi iba rin mga mikrobyo. eh Klaro ba yun? Klaro ba yun, Kaiser? So, yes. Well understood. Yes. Okay. Good. Next eto ito pa yung isa sa mga uh, related doon sa iyong uh, sinasabi kanina no na uh, ano ba yung mga nagiging sintomas madali ba itong ma-diagnose um, ano sa tingin mo kay sir madali ba itong ma-diagnose sa tingin do ko po personally doc hindi siya ganun kadaling i-diagnose dahil uh, nagkasabay pa sa uh, virus na meron tayo ngayon which is COVID-19 na i think also has the same symptoms with some of the symptoms of leptospirosis. Dahil a uh, pag nagka-leptospirosis ka, di ba, nagkakalagnat ka rin. Meron ka ding uh, other symptoms na kahalintulad tulad ng makukuha mo with the virus of COVID-19. So tama ba yung assumption ko, Dr. Jing? Very good, very good, no? So natututo. So tama, tama si Kaiser, no? Mga, mga nakikinig po sa atin. Hindi po madali ang mag-diagnose ng leptospirosis. At tama siya, no, lalo na sa panahon ngayon, na kapag nagkaroon ka ng lagnat, anong unang maiisip mo? Hindi naman agad leptospirosis. COVID-19, di ba? So marami siyang kahawig na sakit. Pero kung noon-noon, basta't merong pagbabaha at nagkaroon ng uh, pasyente na mayroong lagnat, maiisip mo agad-agad, ah, baka maaring leptospirosis yan. So, ngunit yun nga, tama kayo, hindi ganoon kadali sapagkat ang uh, leptospirosis sa unang mga simptomas ng pasyente ay ito ay maaaring manifestation ng iba pang mga sakit. It's, it's very non-specific. A patient can present with fever, masakit ang kasukasuan, masakit ang tiyan, nagsusuka, So, baaring ganun ang presentasyon. Kaya may mga ibang sakit na katulad. Halimbawa po, may mga iba pong sa mga probinsya or sa ibang lugar na hindi pamilyar sa uh, leptospirosis o iniisip nga na ang leptospirosis sa bahalang, eh, wala naman kaming pagbabaha. So, maisip nila, naku, baka hindi naman sa leptospirosis ito. Dahil yun din, marami siyang sakit na kahalintulad, tulad ng uh, dengue, No, pwedeng present lang siya ng fever, abdominal pain at yung hepatitis na tinatawag natin o yung sakit sa atay, maaari ding mag-present yun ng paninilaw, no? Or pananakit ng tiyan. So, hindi siya ganoon kadali, no? Man nabadiagnose agad-agad ng mga doktor. At may sinasabi tayong maaaring mag-evolve ang simptomas ng pasyente. At a minimum, ang uh, ang requirement no for for a patient to be suspected of lep leptospirosis ay mayroon siyang uh, in the last two days ay mayroong lagnat at ang pinakamahalaga sa tingin mo Kaiser ay ano ang pinakamahalagang uh, criteria natin para maisip natin ah baka kailangan mag out tayo ng uh, uh, leptospirosis sa pasyente na ito Yung exposure niya siguro to Very good. Tama po, no? Yung exposure, exposure sa flooded water. So, mayroong pasyente dadating sa amin, may lagnat, nagko-complain na may lagnat, masakit ang kasukasuan, hindi makalakad ng maayos, masakit ang tiyan. May history of exposure dahil sa nakaraang ulysses, pumunta sa emergency room. At mayroong pang mga simptomas na checklist na tinatawag namin na maaring swak or pasok sa kriteriya ng leptospirosis. Pero sa una iisipin mo maaaring itong any other diseases any viral diseases or any infection sa unang mga uh, unang mga manifestation ng isang pasyente. Sa so nakikita nyo sa screen, nakikita ninyo ang kaaya uh, uh, lagnat lamang, parang meron siyang uh, sore eyes lamang, merong pag-uubo, vomiting, nausea, no, diarrhea. Ito ay hindi nyo masasabi agad ay Sigurado na ako leptospirosis yan. Maraming sakit no na maaring katulad nito. Kaya sa simptomas pa lamang sa unang mga simptomas pa lamang po ng lagnat, ah uh, maaring dapat na po kayong magpakonsulta sa doktor no lalo na yun nga meron kayong history or uh, background of exposure from uh, uh, wading in flooded waters. Itong pinapakita ko sa, sa inyo ngayon, ang mga usual na clinical features ng uh, isang taong may leptospirosis pagkatapos ng pagbabaha. So kalimitan, nakikita, so kung nakikita ninyo, iba-ibang mga bansa po ito. Pero naitatala po sa datos na ang pinakakalimitang sintomas ng leptospirosis ay lagnat, ito fever, sakit ng kasukasuan, yung tinatawag nating myalgia, Headache, sakit sa ulo, yung conjunctival suffusion, yung parang kalamo may sore eyes, sakit sa tiyan, diarrhea at yung paninilaw at yung pinakamalalang simptomas na nakita sa ibang mga sa ibang mga pasyente sa ibang bansa na unang presentasyon ng mga pasyente ay yung tinatawag na oliguria o yung hindi umiihi yung pasyente. So kalimitan kapag ganito na ang uh, simtomas ng pasyente ay nagkakaroon na ng komplikasyon ang leptospirosis. Kaya po ang paalala ko po sa inyo sa unang sintomas pa lamang po na any of these that I've been uh, mentioning, ay kailangan na po tayong magpa sa ating uh, pinakamalapit na ospital or health center or sa ating mga kaibigang doktor. Eh? Okay? Yes, actually so, doc yun din yung hmm. yun din yung mainam na advice para sa lahat ng nanonood ngayon ano, na pag may nararamdaman any symptom of anything. No? It's better na pumunta tayo agad sa pinakamalapit na health center or magpakonsulta tayo sa doktor kesa sa mag-self-diagnose tayo. Kasi yun nga, dahil uh, puro tayo online na recently. Actually, meron din naman tayong mga online consultations. Diba? Pero it's better mm -hmm. na kausap natin yung eksperto. Dahil madalas sa atin, madalas sa mga tao ngayon, nagdo-doctor Google na lang, nagsa self diagnose yeah. na ito yung Ah, eto pala yung ano symptoms, eto yung dapat kong gawin. Eh based din nga sa natutunan ko, 'di ba, ah hindi pare-pareho yung treatments for different people as well. So hindi natin masasabi na ah, what works for the other one also works for you. So mas mainam talaga na kumonsulta tayo sa eksperto o sa doktor para magkaroon tayo ng proper diagnosis kung ano yung karamdaman natin dahil maaring leptospirosis ito, maaari bang COVID-19 ito or simpleng karamdaman lang na kayang solusyonan nang mas madalian. Tama 'yon, tama 'yung sinabi mong 'yan kai, Sir no. Sa kaanumang nararamdaman natin, ang pinaka-best pa din na mag uh, tutulong sa inyo ay ang mga doktor, hindi po ang ating kapitbahay, hindi okay. po ang computer, no, or dahil po naglecture si Dr. Aro ay may checklist na kayo, ay ito ang nararamdaman ko. No, ito ay para sa inyong kaalaman, para kayo ay maging aware. Pero hindi po nangangahulugan na kayo magdo-doktor sa inyong mga sarili, no? So <laughs> kailangan mo po ng uh, tunay na doktor na titingin sa inyo para mabigyan din kayo ng karampatang lunas. Okay? At para din, hindi, wala kayong agam-agam, leptospirosis -agam. ba ito? COVID-19 ba ito? Or si sipon lang ba? So para mawala 'yung anxiety na 'yon or mental stress, 'di ba? Or uh, para 'yung sa ating mental health ay kumonsulta na po kayo agad-agad no sa sa unang uh, uh, science pa lang ng mga sintomas no. So ngayon dapat ba nating teto ito kay sir nitong no, leptospirosis o dapat sabihin natin o oh, okay lang yan? Uh, gagaling naman no. So fact or myth leptospirosis can lead to serious life-threatening condition. So ano ba sa tingin mo Kaiser? I think it's a fact. Dr. Jing. Right. Correct. It's it's correct, no? So, I think this is for any other diseases. Kapag napabayaan, hindi na diagnose ng maaga at hindi na diagnose agad-agad, ang leptospirosis ay maaaring magkaroon ng komplikasyon. Katulad ng nasabi ko kanina, maaaring sa unang manifestation ng pasyente ay yung mga common symptoms lamang po na pwedeng ma with other diseases like cough, cold, fever, pero kung napabayaan at hindi na diagnose agad at hindi na nadala sa doktor agad ito ay maari mag mag maging sanhi ng tinatawag nating wild syndrome isa ito sa uh, sa sakit or komplikasyon sanhi ng leptospirosis ibig sabihin yung ibang organ system ng katawan Kaiser ay affected ng bacteria at kalamitan ang manifestation nito ay ang acute kidney failure or uh shutdown yung kidney at ito ang nagiging uh, dahilan ng pagkamatay ng maraming pasyente. Siyempre, pag hindi na umiihi ang pasyente, yung dumi ng katawan ay hindi mo mailalabas, 'di ba? Yan nga yan ang, uh, ang pinakasimple nga uh, uh, understanding natin no, why we are uh, urinating. So, ito ang isa sa nagiging uh, uh, komplikasyon ng uh, um, leptospirosis. O yung iba ay nagkakaroon ng pagdudugo sa iba't ibang parte ng katawan. So pwedeng sa tiyan, sa bituka, at isa pang worse ay nagkakaroon ng problema sa baga, o nagkakaroon ng pulmonary congestion, o nagkakaroon ng lung injury, dahilan na rin sa iba't ibang komplikasyon dala ng bakterya na nagiging dahilan ng leptospirosis. So maraming pasyente na dialysis no so kalimitan na dadala sila sa National Kidney Transplant Institute no marami doon lalo na pagka may panahon ng pagbaha kasi madami ang mga pasyenteng nagda-dialysis dahil nagsha-shutdown ang kidney o hindi ito nag function ng maayos ang uh, ang mga um, uh, kidneys ng mga pasyente. At syempre, ang ayaw natin, uh, kung hindi ito mabigyan agad ng lunas, ay maaring maging sanhi ng pagkamatay ng ng uh, ng ating mga pasyente. Um, next. Okay, next. So, sinabi natin kanina kay Sir, kailangan magkonsulta agad sa doktor. Pero halimbawa po sa ating mga doktor naman po na nakikinig, no? Uh, kailangan ba ng definitive diagnosis bago magsimula ng uh, gamutan sa leptospirosis? Ito naman ay uh, ito ay uh, myth, no? Hindi naman kailangan na sobrang kailangan malaman ko kung ito ba talaga ay leptospirosis bago ako mag uh, gamutin ang pasyente. Sinabi natin kanina doon pa lang sa sinususpetsya natin, ang pasyente na mayroong leptospirosis, dapat ay uh, gawa na natin ito ng uh, solusyon o magbigay na tayo ng karampatang lunas. Kung pasok siya doon sa kriteriya na nabanggit ko kanina, tulad ng ang pasyente ay mayroong uh, nagsasuffer ng dalawang araw na pagkaroon ng lagnat, exposure na sinasabi natin, at iba pang simptomas ng leptospirosis, yung pagsakit ng kasukasuan, uh, Uh, conjunctival suffusion, diarrhea, jaundice o yung paninilaw, kung ito ay mga nakikita natin bis pa lamang sa simptomas ng pasyente ay maaari ng mag-institute ng treatment no? Ang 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 ating mga kaibigang doktor. Ah, mm -hmm. uh, ito nga sinasabi nga na generally it is not necessary to confirm the diagnosis or wait for the result of the test before starting the treatment. Ang isa rin challenge kasi sa leptospirosis, hindi rin lahat ng mga laboratorio sa, sa buong Pilipinas ay mayroong kapasidad upang ma-confirm, di ba? Ito rin ay nagiging problema natin sa COVID-19, di ba? Hindi lahat ng uh, hindi, hindi, lahat ng uh, facility ay mayroong capability of a uh, diagnosing or having a laboratory diagnosis of leptospirosis. So kaya kaya meron tayong guide na sinasabi base pa lamang doon sa manifestation or symptoms ng pasyente para magsilbing uh, gabay sa mga doktor no at siyempre sa pasyente na rin hindi ka maghihintay ng laboratorio muna bago mo ipa-confine ang iyong sarili eh okay? tama so yung mga susunod na slide hindi ko siya iisa-isahin pero may mga laboratory diagnosis na uh, ginagawa para makumpirma ang uh, leptospirosis kung isang pasyente ay, may, ay leptospirosis. Syempre, ang pinaka best ay kung makikita mo 'yun sa microscope, 'di ba? Mm -hmm. Makikita mo yung organismo sa microscope kaya tinatawag natin culture yon. So, I, I think many are familiar with PCR dahil sa COVID-19. Yan din po ang uh, early confirmatory test ng leptospirosis para malaman mo, 'di ba, kung meron kang uh, Uh, leptospirosis. Pero napakamahal din ito. Meron din tayong mga antigen at mga antibody. So, again, hindi rin lahat ng laboratorio ay mayroon na ganitong mga uh, uh, tests. No? Maaring marami pang ipagawa sa inyo ang inyong mga doktor na no, mga ibang mga uh, laboratory procedures na makakatulong para malaman kung mayroon na bang ibang komplikasyon o ano na ba yung level ng infection sa inyong katawan. So, i check nila sa ihe, check nila yung function ng inyong kidney through your creatinine naririnigyan ng mga pasyente uh, problema sa kidneys titingnan din syempre yung uh, sa puso 'di ba at yung kaniyong liver so iba-ibang mga parameters ang, ang maaaring uh, uh, makatulong no, para malaman din kung ano yung extent ng uh, uh, infection at komplikasyon uh, na sanhi ng leptospirosis okay so moving on so we are on our last three facts in uh, facts or myths about uh, um, leptospirosis um, antibiotic treatment should be started as soon as the diagnosis of leptospirosis is suspected so this is in relation to what I was talking uh, about a while ago so Kaiser so ang mga doktor uh, it's a fact that uh, we institute antibiotic treatment for our patients Once uh, the the patient would uh, uh, would have the criteria, no, na mayroon na siyang pasok sa criteria na maari itong leptospirosis, we institute treatment right away. Um, it should be started as soon as uh, um, it is suspected of a patient, regardless of the phase of the disease. Sinasabi ko nga sa iyo kanina, mayroong mga pasyente na darating sa iyo, lagnat lamang at mayroon lamang exposure at sa checklist meron lamang siyang pasak sakit ng kasukasuan or masakit ang tiyan. Yung iba namang pasyente, mayroon ng hindi na umiihi, 'di diba? Or naninilaw na, ibig sabihin medyo na ano na siya, ba? Diba? Medyo ah, uh, medyo severe na kahit paano. Yes, oo. Nasa medyo komplikado na yung kaso niya. So, regardless kung kailan Uh, dumating ang pasyente right away kung ito ay pasok sa criteria, tinatawag natin in, in terms of the diagnosis of leptospirosis, we institute uh, antibiotic therapy right away. Ang nakikita ninyo sa inyong mga screen ay ang mga gamot na ginagamit at ang mga recommended na gamot na ginagamit sa leptospirosis at ang pinakapopular dito ay ang doxycycline. So, itong tinatawag nating drug of choice sa leptospirosis at meron din naman for moderate to severe yung mga penicillin G. Eh, pinapakita ko po ito sa inyo bilang kaalaman na mayroon po tayong antibiotiko. Unlike your COVID-19, meron po tayong solusyon para sa leptospirosis. Kaya wag matatakot magkonsulta at malaman kung kayo ba ay uh, nag-suffer from leptospirosis. Meron po tayong gamot sa leptospirosis. Pero ang gusto ko pong ipaalala, kasi okay, kailangan tandaan nito ng ating mga tagapakinig at mga nanonood sa atin, bago po kayo uminom ng kahit anong gamot, kung uh, o kahit sa anuman pong sakit, kailangan pong magkonsulta sa inyong doktor. So, yun po ang pinapakiusap ko. Kailangan po magkonsulta po kayo sa inyong doktor. wag po kayong basta-basta iinom or bibili dahil narinig nyo lang, lamang po sa amin. O narinig niyo sa inyong kapitbahay o nabasa niyo dahil ang mga doktor po ang siya pong tamang magpapayo sa inyo kung ang gamot po ba ay nararapat sa inyo at kung kayo po ba ay may sakit na angkop ang gamot na dapat ninyong inumin. Eh, okay. So okay. Mm -hmm. So ayan, para sa lahat ng ating mga manunod, Laging huwag mahihihang magtanong, okay? Kung ano dapat yung gamot na para sa inyo sa ating mga uh -huh. doktor. Pero it's uh -huh. worthy to note na dapat lagi tayong kumonsulta muna sa doktor bago tayo uh, mag-medicate or mag-self-medicate. Ito Doktora Jing question ko lang ano. Kasi okay. 'di ba marami tayong mga volunteers ngayong kunyari uh -huh. typhoon season at uh, nagbabaha, nagre-rescue sila, lumulusong sila sa baha. Mm -mm. Meron ba dapat silang iniinom as preventive um, gamot okay, habang so, exposed sila or dapat bang wala muna hihintayin nila kung sakaling nagkaroon sila ng uh, sakit? Ano ba yung dapat nagawin nila dito kasi sila alam na nila na exposed na sila every now yeah, and then dumulusong uh -oh. sila sa ba Meron ba silang yeah. proteksyon na dapat gagawin? Okay. So, tamang-tama yung iyong uh, katanungan para sa ating uh, next na uh, fact or myth. <laughs> sinasabi natin na lahat ba ng pasyente exposed to flooded water should take antibiotics o yung tinatawag ng preventive to prevent leptospirosis. In a way, tama yung sinasabi mo. Eh. Meron tayong kriteriya mamaya no, na ipapakita ko sa inyo sa susunod na slides. No, kung sino ang uh, candidates para mag-inom ng, uh, ng, uh preventive um, medication for leptospirosis uh, but ito ay gusto kong ilagay bilang uh, myth pa rin kasi takita uh, mo nakakapita lahat all patients so ibig sabihin yan lahat walang pinipili mapabuntis mapabata mapasanggol lahat ba sila ay uh, angkop ang gamot pang leptospirosis so gusto kong ipakita sa inyo ito yung sinasabi mo Kaiser Merong uh, history of uh, wading in flooded water. So, meron tayong ganitong uh, um, um, uh, algorithm na tinatawag, no? Um, kailangan malaman ito ng mga, mga ng ating mga nakikinig at mga nan nanonood sa atin, no? Mayroon ba kayong exposure? Single exposure or patuloy na exposure sa flooded waters? Mayroon ba kayong sugat or cuts or open skin? Uh, ito ay uh, magbibigay sa inyo ng klasifikasyon kung saan kayo nabibilang meron ba kayong low risk moderate risk or high risk na magkakaroon kayo ng uh, leptospirosis dahil sa uh, sa inyong exposure at kung makikita mo dito Kaiser ay mayroong mga recommended again these are recommended uh, um, medication for the risk for leptospirosis but then again gusto kong i-highlight ang paggamit ng chemoprophylaxis o ibig sabihin niya mga preventive medicine. Pag sinabing chemoprophylaxis, wala pa yung sakit, gusto mo nang magkaroon ng uh, ma maiwasan, no? Or tutulong para maiwasan na magkaroon ka ng leptospirosis. Pero ang gusto kong i-highlight pa rin, kailangan nyo pong magkonsulta sa inyong mga doktor. At ito ay hindi po Uh, hindi niyo po kailangang uh, inumin kung hindi po ito pinrescribe at hindi po naipaliwanag ng maayos ng inyong mga doktor kung ano po ang mga side effects at ang mga contraindications. Uh, kaakibat ng mga gamot na ito itong doxycycline na nasasabi natin huwag pong bibili lamang po sa inyong malapit na botika dahil lamang po napanood nyo itong aking lecture o napanood at nabasa nyo sa ibang uh, uh, media platform bagus po ay uh, magkonsulta pa rin tayo i'm encouraging everyone not not even encouraging well i'm telling everyone uh, to please please see your doctor before taking any medications po no so uh, um, para ito sa inyong mga kaalaman lang ano itong pinapakita kong algorithm pero uh, importante malaman ninyo na hindi ito basta-basta lamang pong iniinom eh okay? Um so Kaiser gusto ko yan gusto kong i-highlight no bakit ba sinasabi ko na hindi nila maaring ba basta-basta na lamang tong inumin Ah uh, sapagkat may mga hindi may mga pasyente not good candidates for uh, taking this uh chemoprophylactic uh, medicine such as mga bata, no? Ang mga bata sinabi natin kanina, they also have the risk, no, of getting leptospirosis pero uh, may mga gamot na hindi angkop sa mga bata, sa mga buntis, no? Merong mga, sa mga matatanda, sa may mga problema, uh, may mga comorbidities na tinatawag. So kaya kinakailangan pa rin ng guidance ng doktor. At itong gamot na ito ay hindi rin naman po 100% sure. Ito yung gusto ko pa rin i-highlight. Hindi ibig sabihin nag-inom kayo ng gamot ay 100% okay na. Lalakad na naman ako, lulusong na naman ako sa baha without even thinking of other ways of preventing your risk of getting leptospirosis. So, yun yung gusto kong i-highlight din. So, wag lamang tayong aasa dahil nakainom ka ng gamot ay sigurado na na hindi kayo magkakasakit. And that, Kaiser, brings us to our last fact or myth about leptospirosis. Because I'd like to highlight, prevention is not just by taking the medicine. There are other means. At sinabi ko nga, hindi ibig sabihin na kainom na kayo ay ligtas na kayo. Pagkus, kailangan pa ito ng, katulad ng ginagawa natin sa COVID-19 habang tayo nag ng bakuna. May mga preventive measures na tayong dapat sundin. At totoo, this is a fact that it can be prevented. So kung alam naman natin na mayroong pagbabaha at hindi naman natin kay lumusong or there are other ways that uh, um, that we can go to one place or another without really wading through flooded waters. Eh, gawin po natin. Huwag po tayong mag uh, wag po natin ilagay ang ating uh, kalusugan sa risk. No, we, we don't put ourselves at risk of getting leptospirosis or any other diseases for that matter. So anong maari ninyong gawin? Maari po kayong magsuot ng uh, bota, di diba? Pwede kayong magsuot ng bota kung nandiyan na po. Wala talagang uh, wala talagang ma, uh, uh, hindi talaga maiiwasan na kailangan ninyong mag- wade through flooded waters. Maari kayong magsuot ng bota. At pagdating na pagdating niyo sa bahay, ay kailangan niyo hugasan maigi ang inyong mga paa at ang uh, inyong mga kamay maligo kasi sabi ko nga sa inyo uh, 'di ba uh, pinakita ko sa inyo kanina sa aking mga previous slides maari tong makukuha din sa, sa pag swimming 'di ba maaring makuha sa talamsik lamang po ng tubig baha sa inyong mata pumasok diyan maari maaring yung um, um, flooded water na iyon ay maaring kontaminado ng leptospirosis kahit wala kayong open skin pero kayo naman ay natalamsikan sa any of your mucosa, maaari kayong magkaroon pa rin ng leptospirosis. Um, importante is control of infection source. So, nasabi natin kay sir, no? So, lalo ngayon na madalas tayong nasa bahay at nag-work from home, puro take out, no? Or pa-deliver ang food at uh, we should segregate our garbage properly our waste disposal also no so that we will control the source of infection at ito nga ay ang mga daga no so at um, we interrupt the transmission route so ano ibig sabihin ng interrupt the transmission route Yun nga, wag na natin uh, ilagay sa alanganin ng ating mga sarili and take all the necessary preventive and uh, precautionary measures so that we will not get sick ba diba? so i i know that this is an added burden sa atin no iniisip na natin si covid-19 at yun pala, meron pa rin tayong risk sa ibang sakit tulad ng leptospirosis uh, at at yun nga Kaiser, gusto ko talagang emphasize kung meron na talagang significant exposure wag lamang po kayong pumunta sa botika at bibili ng gamot magpa magtanong na po agad doktor Mer kasi po, ako po ay, uh, ang aming pong bahay ay nabaha at hanggang ngayon po ay naglilinis pa rin po kami ng aming lugar at medyo baha pa po kami. Ano po ba ang dapat kong gawin? Narinig ko po sa programa ng RightMed na uh, mayroon daw pong maaaring gawin o inumin na gamot para makatulong na at least makatulong na bumaba ang aking tsansa na magkaroon ng uh, leptirosis. So yun po ang, ang tama nating gawin no rather than uh we take the medicine no so importanting importante po eh. i I I'd really like to uh, call upon you your help, na maiwasan din natin na nagkakaroon ng komplikasyon dahil sa pag-inom inom natin ng uh, antibiotiko ng hindi tama okay so this is uh, irrational din na paggamit ng antibiotiko. Lagi po ang mga antibiotiko ay kinakailangan ng prescription at guidance ng inyong doktor. Okay? Tama. Ayan. Kaiser, may iba ka pang katanungan or gusto siguro, mo clarify? Siguro gusto ko lang din stress, Doc Jing, no? Kasi uh, may nakit or nabasa rin akong study no, na right now dahil nga season ng COVID-19 as well, yung mga daga or yung mga rodents, no, they become more aggressive and nagiging mm. desperado sila dahil wala silang food sources kaya mas right, nakikita like yung presence nila on the streets mas nakikita mm. yung presence nila sa iba't ibang parte or lugar na dati hindi naman halos madalas nandoon sila so mas mainam talaga na mag-ingat tayo no at saka yung sabi rin ni Dr. Jing na kunyari palagi tayong may food takeouts ba? Diba? lagi nating i-dispose properly yung mga Uh, garbage or yung mga basura na kakibat nun. Kasi ayaw nating mag-attract ng mga daga or mga rodents papunta sa kung saan tayo nakatira. So yun lang din siguro yung isa kung pwedeng uh, ma-share. Siguro ngayon, Doktora Jing, ano, ang dami nating natutunan sa episode right. or sa lecture niyo this morning. Now, it's siguro time to answer uh, mga ilang katanungan na uh, very valid, actually. And okay. personally, ako... Uh, Nay-interest din ako sa mga katanungan na ito. Simulan natin mula okay. kay Carl Daniel so, uh, Villegas. Okay. Sabi niya Sige. po, doktora, yeah. kailangan po ba ihiwalay ang mga gamit na pangkain ng may leptospirosis. Need din po ba silang i-quarantine pa? Okay. So, napakagandang katanungan. Salamat, Carl Daniel Villegas. So... Uh, alam ko no na, na nag worry tayo para din ba itong uh, COVID. So iisipin muna natin paano ba ang transmission ng uh, sakit na leptospirosis. So nabanggit ko kanina na ito ay galing sa ihi ng daga no. At ang tao ay hindi nagiging source ng leptospirosis. So hindi naman kinakailangan na ihiwalay ang mga gamit at uh, pagkain ng isang taong may leptospirosis. At hindi naman sila kaila kailangang iquarantine, no? Ayang define natin kung anong quarantine na sinasabi, no? Nakahiwalay siya sa komunidad or may special na um, na, uh, na facility para sa kanila, no? Uh, bagkus kung sila ay kinakailangan ng uh, medical attention, kinakailangan nilang madala sa ospital right away because uh, again, for any symptoms of leptospirosis, whether it's mild, it can go to severe. Uh, infection therefore you need to consult the doctor and be advised whether the patient needs to be admitted no para mabigyan ng karampatang lunas okay siguro to add to that din Dr. jing isa sa mga natutunan ko din dito mula sa mga guest mm -hmm. doctors natin ano mm -hmm. siguro hindi kinakailangang iquarantine tama correct me if i'm wrong ha? pero hindi kinakailangang i-quarantine dahil si leptospirosis ang sanhi ay bacterial infection, hindi viral infection katulad ng COVID. Kaya hindi nakakahawa yung leptospirosis from one person o sa mula sa isang yes. tao papunta sa isang tao. Yes. Oo. kaya ang uh, ang sistema ng pagka ay kung merong person-to-person uh, -person transmission at uh, usually ginagawa ito at pinatutupad lalo na kung yun nga sa bahing, no? Sa close contact pa lang ay uh, may papasa ito ng one person to another. But tama ka Kaiser, sa punto mo na ang leptospirosis, ayun nga, nakukuha siya from animal to humans at hindi naman siya transmit sa ibang tao sa pamamagitan mm. ng uh, pagbahing okay? or pag-ubo. Uh, pag Alright. Ito may isang question din tayo mula kay Desiree Rafal. Sabi niya po, Dok, kaya po bang gumaling from leptospirosis kahit hindi ka po nagpapagamot o umiinom ng gamot? Okay. So kung ang iyong sakit talaga, salamat Desiree no sa iyong katanungan. Uh, kung iyong kung ang iyong pong sakit talaga ay leptospirosis. So whether uh, you the clinical criteria for leptospirosis at uh, hindi ka nabigyan ng karampatang gamot, ah, uh, ang mangyayari syempre it would worsen. Tandaan natin, ang leptospirosis ay isang uri ng bacteria at ang bacteria ang sagot ay antibiotic ba diba? may gamot para dito, may antibiotic para sa leptospirosis ko. So kung hindi mabibigyan ng karampatang lunas or ko ang isang uh, taong uh, may leptospirosis maaring maging severe ang kanyang sintomas at uh, magkaroon ng mga komplikasyon na nakatulad ng sinabi ko kanina, I can uh, yung renal failure, 'di ba? Or uh, mag shutdown down yung kanilang uh, kidneys. Dala na ng uh, sakit. Okay. Eto, Dok, Eto, tanong mula kay Queen Queen Anima Amar. Sabi niya po, yung elephantitis, tiatis, pwede din po ba sa leptospirosis nagsimula? Ah, magkaibang bakterya po ang nagkukos ng elephantiasis at sa leptospirosis. Magkaibang sakit po sila. No? So, um, may mga lugar po sa atin sa Pilipinas na ang, ang may daladala naman po nito ay yung mga Uh, fluke no mga liver uh, fluke na tinatawag natin ibang organismo po ito magkaiba po sila doon sa leptospirosis so kung maaaring pareho sa, sa simula ay magpareho ang kanilang sintomas katulad ng sinabi ko kanina dahil very non-specific ang sintomas sa simula ay mukhang magkamuka, pero ang ang ano po ay magkaiba po sila ng uh, uh, causative agents okay so dapat pa rin talaga ang bottom line magpakonsulta sa yes. doktor Correct. Okay. Correct. Et, eto, Doc, tanong naman. Interested din ako dito. Tanong mo lang, Christine Andres. Nagkakaroon din po pa ng leptospirosis ang pets like dogs and cats. Yes, no. So maari din silang magkaroon kasi 'di ba yung mga lalo na yung mga marami tayong dato sa aso din ano. Um nagwo -we sila in flooded waters, 'di ba? Tapos alaga natin silang aso, hindi natin alam na meron na pa sila silang infection, na leptospirosis at tayo din kasama natin siya ayan din uh, ang aso ay may dala na palang leptospirosis so tayo ay maaring makakuha ng leptospirosis mula sa ating alagang aso at kung tayo ay parehong nag in flooded water so maari din po silang magkaroon ng sakit na leptospirosis all right ito doktora last question natin siguro for this morning no with the interest mm -hmm. of time as well ito ay mula kay Eric Eugenio Napapatay po ba ng regular household disinfectant like Lysol or Zonrox ang bakterya na nagdadala ng leptospirosis? Okay, so nabanggit natin, kung iisipin natin, no, Eric, kung paano ba ang transmission ng leptospirosis? So, sabi natin sa open wounds, sa cuts or abrasion in the skin. So, dapat iwasan natin na magkaroon ng uh, uh, ng uh, ng mga ganitong uh, sakit, no, or uh, cuts in the skin at iiwasan natin yung flooded water. So uh, tatandaan natin uh, ang leptospirosis galing sa ihi ng ng daga. So kung halimbawa naman yung daga ay umihi sa inyong mga furnitures, sabi natin nagda-dry up siya. Hindi sa ganoong paraan makukuha yung leptospirosis. So hindi enough na nag-regular household disinfection, dinidisinfect natin ng household, tapos meron pa din tayong exposure sa flooded water or marami pa rin tayong daga na nakikita sa paligid. So um iba ang measure natin or iba ang preventive measure natin sa leptospirosis. Bukod sa pananatili na malinis ang ating kapaligiran, eh we make sure ano ang source no ng leptospirosis and that is the rats, the rodents no mga uh, mga mga daga. Ang kailangan nating puksain yung source no? So kanina marami nabanggit si Kaiser yung mga pag-order natin ng pagkain, the waste disposal, malaking tulong na ito. At yun nga, kung meron kayong exposure in flooded waters, ay kailangan maligo, sabunin maigi ang inyong pangangatawan. At yun nga, uh, when you are in doubt, you always have to consult your doctor, especially on your risk of exposure or your, or your continuous risk of exposure to flooded waters. Okay? Yun. <clears throat> Tama, maraming maraming salamat, Dr. Jing ang dami-dami naming natutunan ngayong umaga mula sa uh, inimpart in-impart ninyong information oh. about facts and myths of leptospirosis. So sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga, maraming maraming salamat sa pagsuporta or patuloy na pagsuporta sa tanan nga na sa Cebu, sa Rangani or tanan mga kabisayaan, may buntag sa inyong tanan. Dagang salamat sa uh, padayon nga pagtanaw sa Tuesdays with Rightman and we hope that you continue to also to also support us um every tuesday of the week para naman sa iba-ibang impormasyon na kinakailangan ninyo uh, maabsorb or kahit paano maging aware of um during this pandemic or sa mga uh, times na relevant yung information nito so doktor Jing, meron ba tayong panghuling mensahe para sa ating mga manonood bago tayo magpaalam? Okay so gusto ko lang papaalahalahanan ang lahat ng ating mga taga-subaybay at nanonood na huwag kayong mahihiyang magtanong sa inyong mga doktor when you are in doubt at meron kayong sintomas magtanong kayo sa doktor ninyo at uh, alamin kung mayroon bang lunas o gamot para dito uh, huwag kayong mag-self medicate at hindi lamang po aasa sa Google aasa sa ibang uh, ibang tao lalo na kung uh, mga ganitong critical na sakit ang pinag-uusapan natin uh, Ingat po kayo. Tandaan po natin sa panahon ng COVID-19, marami pa rin pong ibang sakit na naglipana sa ating paligid. At importante, we are always updated kung ano ang ating gagawin, tamang gagawin sa ating kalusugan. Okay, so tayo lamang po ang makakatulong para mapuksa ang anumang sakit na maaring nagiging dahilan ng present problem natin sa ngayon. Okay, so mag-ingat po tayong lahat at maraming maraming salamat sa oras at panahon sa magandang talakayan ngayong umagang ito. Salamat Kaiser. Yan, maraming salamat Dr. Jing. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magandang umaga at see you ulit next Tuesday. Bye. Thank you.